Miabot na ang technical divers ug mga ekipo nga gamiton aron salumon ang naunlod nga MV Trisha Kirsten 3 sa kadagatang sakop sa Basilan sa tinguha nga makita og galing dunay na trap sa sulod sa maong barko. Samtang padayong naghulat ang mga kabanay sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga wala pa igkita nga gingong sakay sa naunlod nga barko. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Paglaom na lang ang gihuptan sa inahan sa batang si Dina, usa sa mga missing sa naunlod nga MV Trisha Kirsten 3 sa kadagatang sakop sa Basilan. Apat sila. So, yung tatlo po na-rescue na pero patay na yung anak yung apo ko. Siya na lang po yung nawawala. Kung buhay man or patay, dapat talaga tanggapin natin kung ano man nakaano sa kanya. Ginapangita sab ang igsuon ni Sakarnina. Maskin ano nang mangyari sa kapatid ko, basta makuha lang namin, tanggap na namin kung ano man ang mangyari sa kanya. Dahil Allah Ta'ala ang nag-ano sa kanya. So, I hope tulungan ninyo ako, tulungan ninyo ang pamilya ko na maiaahon sila dyan. Si Mudar, 7 ka paryente ang missing. Ang pinakabata, 2 anyos. Lahi nga barko daw dapat ang sakyan sa iyang mga paryente. Apan gipabalhin daw sila sa MV Trisha Kirsten 3. Kung hindi po kami mapakali po, yun po, masakit po. Masakit, matanggap na po namin yung patay na, pero masakit yung hindi namin alam kung nasaan po sila nakapunta. Si Sergeant Wendell Sabuyas, wala pa sab ikita, sumala sa Philippine Army. Kauban niya kani adto ang nakalingkawas nga si Private Elmer Malinaw. Ginising siya ng kasama namin, sir. Tapos, hindi ko na kuan kung nagising siya o hindi, sir. Hindi na namin mahanap si Sir Kuya, sir. We are basing doon sa aming manifest na binigay sa amin. Ngayon, if ever po na meron talagang ibang missing, that would be part ng magiging result ng investigation natin. Na ibig sabihin, meron talagang hindi nakasulat sa manifesto. Samtang miabot na sa Zamboanga City ang 19 ka technical divers o usa ka remote operated vehicle operator. Lakip ang diving equipment nga gamiton sa diving operation. Musalom ang mga technical diver sa gilawmong 76 meters aron masuta kung doon na pa ba'y naipit o natrap sa naunlod nga barko. Gamit ang remote operated vehicle o ROV sa Coast Guard, mugawas sa screen kung unsa man ang makuhaan sa kamera sa ubos sa dagat. Sa investigasyon sa pagkaunlod sa barko, nga gikamatay sa 18 ka mga tao, ginalantaw sa Coast Guard nga ang hinungdan sa pagkaunlod kay dunay nahitabong squall sa lawod. Ang squall mao ang kalit nga pagkusog sa hangin nga sagad madungan sa pagbundak sa ulan. Etong area na po ito, etong sa may Bukal-Bukal at saka sa may Pilas Island, usually may squall po dito, parang Subasco. Ito po yung biglaan na paglakas po ng hangin. We are also checking on that. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.